Friends, ladies and gentlemen, masantosang ngaram, good afternoon. Welcome to Governor Ramon B. Kiko III Intertown Volleyball Tournament 2026, right here at Calasiao Sports Complex, Calasiao, Pangasinan. This is match number 42 of Volleyball Men's Division Central Conference, to be played between the municipality of Mangaldan and the municipality of Mapandan. The national referees for this match, our first referee, Mr. Rogelio Quilates Jr. And for the second referee, Mr. Frederick Magpali. Vessel Block, coaches, players, and team officials, keep the ball flying. Ayan, muli nga po ay mapapanood ninyo ang laban sa pagitan ni na Mangaldan at ng kapitbahay nitong Mapandan. Ang Mapandan ay merong standing na 4-2, ang Mangaldan 1-4. Ang unang puntos para sa Mangaldan mula kay Jimenez sa gitna. De Vera. Maganda ang serve. Pagkakataon, libero isiset kay Malanum. Nakuha. Mataas ang bola. Maibabalik kaya ito. Buhay pa rin. Sa pangalawang pagkakataon, Quizon. Na-block. Malanum, ibabalik. Sa gitna. Grabe ang effort ng dalawang kapunan. Kanino mamamatay ang bola? Covered. Malanum! Napakalakas. Napakalakas ng attacking iyon mula sa opposite. Galing sa mas matandang Malanum dahil nga dalawa ang Malanum sa loob ng court. Si Albert Malanum at si Alan Malanum.
Muling magsaserve si De Vera. Kinuha ng libero. Nag 1-2 ang Mapandan at tagumpay. Narito nga kasama natin ang mayor ng Mapandan talaga nga ng mga kada laro ay sinusuportahan ang kanyang team. Narito si Mayor Carl Vega. Nahulog nga ang bolang iyon sa court ng Mangaldan. Walang may gustong kumuha. Kaya patuloy na magsaserve si jersey number 16 ang setter ng Mapandan. May pahintulot. Maganda ang pagkakabasa doon ng team ng Mangaldan. Outside. Jimenez. Magsaserve. Nayangat. At ang set na iyon ay hindi maganda para kay jersey number 3, Quezon. Binawi agad nitong si Jimenez ang puntos na nakuha ng Mangaldan. Kaya naman ay magsaserve ngayon si jersey number 7, Samson. Ang player of the game nung nakaraang linggo para sa Mapandan. Sa gitna! Agbanlog. Inaanunsyo ang kanyang presensya. Nakaraang laro nga ay wala itong si Agbanlog nung kinaharap ng Mangaldan ang basista kung saan nakuha ng basista ang match sa 2 sets lamang. Marsan naman ang magsaserve. Problemado sa unang bola. De Vera ibibigay. 1-2 na huli. Pagkakataon para sa Mangaldan. Sa open. At nabasag ang blockers ng Mapandan. Mula yan sa mas batang Malanom na si Alan. At si Marzan naman ang kukuha ng puntos galing sa isang service ace. Kaya naman mapapatawagan ng maagang timeout itong Mapandan. Muling magsaserve, Marzan, number 2. Lopez, nahuli ng libero. Malanom ibabalik ang bola. Kanino ibibigay? Sa opposite, Pitik. Sa open naman, hindi magkaintindihan ang mga attacker ng Mapandan. At ang palong iyon ay outside. Nanggigil itong si Malanom Albert sa kanyang huling attacking iyon. Number 3 ng Mapandan, magsaserve. Open. At ang nanalo sa joust na iyon ay ang Mangaldan. Malanom magsaserve.
At yun ay labas sa ating court. Ngayon, si jersey number 11 ng Mapandan naman ang magsaserve. Kaliwete. May pasa sa open. At nagamit ang kamay ng blockers. (10-5). Agbanlog, magsaserve. Maganda ang serve. Sa opposite. Simple. Sinimplehan lamang ni Lopez ang palong iyon. Ngayon, siya naman ang magsaserve para sa Mapandan. Hindi ito papayagan ng ating first referee. Hindi na ito pasok. Lopez, magsiserve. May pasa. Jimenez, na-block. Libero, isiset kay Malanum. At ang bolang iyon ay bumagsak sa zone 2. Ay naasahan ng Mangaldan nga na ang bolang yon ay lalabas, subalit pasok ito sa zone 2. Magandang serve. Open. Lumipad. Malanum magsaserve. Magandang pasa sa opposite. At naroon na nga si Monzada. Sa mga nakaraang laro ng Mapandan ay grabe rin ang pinakitang laro. Performance nitong si Monzada, kaya naman ay aabangan natin ang kanyang gagawin dito sa laro nila ng Mangaldan. Naipasa, Malanum, isiset kay Marsan. At maganda ang angulo doon ni Marzan, kaya naman ay nakuha nila ang kanilang ika-12 puntos. Mababanaag natin ngayon sa mata, sa mukha ng mga manlalaro na sila ay kumpiyansa. De Vera. Quezon. Nakakuha. At patuloy na ngang dumadami ang tao rito sa loob ng ating venue. Ops. Nako, ang Mangaldan ay tinawagan ng rotational error. Lopez. Marzan. Buhay pa rin. Hinulog lamang ni attacker ng Mapandan ang bolang iyon. Grabe ang hiyawan dito sa loob ng court dahil nga, sabi ko nga kanina, ang dalawang teams na naglalaro ay magkapit-bahay lamang. Yon, si Malanum mula sa kaliwang pin pumuntos. Si Jimenez naman ang magsaserve. Maganda ang buhay ang bola. At ang bolang iyon ay
dumiretso sa ating kinalalagyan. Nanggigil si Malanum doon sa attacking iyon. Kaya naman, lalamang ang mapanda ng isang puntos. Player of the game. Bantay sarado. At walang kumover dito kay Malanum. Muli tayong nagbabalik dito sa aksyon. Matapos ang timeout ng Mangaldan, 2 puntos ang kalamangan ng Mapandan. At muling magsaserve ang player of the game noong nakaraang match. Pagkakataon, naroon si De Vera. Agbanlog. At buhay pa rin ang bola. Isang matalinong desisyon mula sa attacker ng Mapandan. Habang nagkakagulo ang depensa ng Mangaldan ay sinamantala nitong si jersey number 11 na ihulog ang bola sa zone 4. Kombinasyon. At si Marzan ang pupuntos. Ngayon, siya naman ang magsaserve. Magandang serve sa opposite. Nagpapakita talaga ng matalinong paglalaro itong attacker ng Mapandan na jersey number 11. Nagamit niya ron ang kanyang blocker. At napakahirap ng anggulong iyon. May pasa. Malanum. May tao ron. Musada tumakbo. Kanino iangat? Kay Malanum ulit. At ang bola ay outside. Subalit umaalma itong team ng Mangaldan dahil nga kanilang sinasabing may nanet nga sa side ng Mapandan. Subalit mananatili ang puntos sa Mapandan. Kaya naman ay lalamang sila ng 4. May pasa sa opposite. At sa pagkakataong ito ay pupuntos si Malanum. At papasok na nga muli itong si Pascua para mag-serve. Maganda ang serve. Isa pang soft touch para kay 11. At nabawian nga nitong si Alan ang kupunan ng Mapandan sa pagkuha ng puntos sa pamamagitan ng hulog. 2 pa ang kalamangan ng Mapandan. Magandang serve. At sa puntong ito,
Tatawagan ng penetration under the net sa side ng Mapandan. 17-18. Isa na namang magandang serve. Opposite. Hindi nagustuhan ni jersey number 11 ang set na iyon mula kay Alfante. Ngayon ay muli tayong may parehas na puntos. Magandang serve. At ang serve na yon ay isang ace na siyang magbabalik sa Mangaldan sa Kalamangan. At 19-18. Magandang serve. Magandang reception. Mosada. Na-block. May cover. Pangalawang pagkakataon. Chansa. Sa open. Hinulog. Nandun si Mosada. At nagtinginan ang mga manlalaro ng Mangaldan dahil ang bolang iyon ni Mosada ay pasok na pasok. Parehong 19. Di Guzman naman ang nasa likod. At kukuha ng score sa pamamagitan ng isang ace. Nabawi ngayon ng Mapandan ng Kalamangan. At sila ang unang nakarating sa 20. De Guzman muling magsaserve. Inangat kay Malanom. At itong bolang ito ay buhay pa rin. Pagkakataon para sa Mangaldan. At ang attacking iyon ay mula kay Agbanlog. Run and gun ang pambawi nitong Mangaldan. 20-20 po tayo. Magandang serve. Diretso sa setter. At ginamit lamang ni Lopez ang kamay ni Jimenez doon. Napakasimple. Ngayon si Lopez naman ang magsaserve. Kanino? Malanom. Na-block. Mosada. Na-block. Isa pang pagkakataon. Nandoon ang mga manlalaro. Buhay pa rin ang bola. At ang Mapanda naman ang magpapakita ng kanilang sariling bersyon ng run and gun. Yun ay mula kay Samson, JC number 7. Lopez. Regalo. Ngunit nagawa ng paraan ng Mangaldan na gawin pa rin itong puntos. Ang mas batang Malanom ang magsaserve. Magandang serve. Hulog. Kanino ibibigay? Mosada. Na-block. At nandito si Jimenez para sa isang mabilisang atake. (22-22). Malanom magsaserve ulit. Mosada. Naiangat. Isiset kay Marzan. At yon ay masyadong malakas.
At lalamang ng isa ang Mapandan at sa puntong ito ay papalitan ni Vergara si Marzan. Jersey number 14, Mosada ang magsaserve. Middle! Ganon kasimple na ginawa ng middle ang attacking iyon. Ngayon ay muling nagbabalik si Albert Malanuma. 23-23, paunahan lamang to. De Vera. Nagamit ang kamay ng blockers. At ang unang nakarating sa set point ay ang Mapandan. Alfante. Maganda ang service, may pasa. Sa gitna. Ngunit hindi maayos ang execution doon mula sa middle o gitna. Unang set nakuha ng Mapandan. At muli nga tayong nagbabalik dito sa aksyon. Unang set na kuha nga ng Mapandan. Bago tayo magsimula ay may mga binibilin ang ating referee sa mga manlalaro.
sa mga kapitan ng dalawang kupunan. At tuluyan na nga pong handa na nga po tayo para sa panibagong set. At ang unang magsaserve ay si Vergara ng Mangaldana. Magandang serve. Maganda ang pasa. Sa gitna. Nahuli. Malanom. Binasag ang kanyang mga blocker. Sa sobrang bilis ng tempo sa Mangaldan ay hindi nakahabol ang mga blocker doon. Vergara muling magsaserve. Sa gitna. Nahuli. Malanom. Binasag muli. Dalawang magkasunod na pambabasag itong pinakita ni Malanom sa second set. Magandang pasa. Na-block. Pangalawang attempt. Libero, nagawa ang trabaho. Malanom ibabalik. 1-2. Subalit nasundot nitong si Malanom ang bolang iyon na handa sanang kunin ng liberong si Miss Lang. Kaya naman pupuntos ang Mapandan. 1-2. Malanom. Nandun ang libero. Mahirap yon para sa setter. Ginawa niya ng paraan para maibalik ang bola. Subalit siya ay tatawagan ng catch and throw. At isang service ace ang nakuha nitong si De Vera. Isa pang service. Magandang pasa sa opposite. Jaws! Nakuha ni Jimenez. Patuloy ang service ni Christian De Vera. Sa gitna. Nandun ang libero. Sa gitna. Naabangan nitong si Samson itong bola ni Jimenez. Middle. Laban sa middle. Samson. Magandang service. Magandang pasa. Sa opposite. Basag. Ganon talaga pag nabibigyan ng isang magandang pasa ang mga setter. Kaya nakakagawa tayo ng magagandang executions. Jimenez magsaserve. De Guzman sa puntong ito hindi makakapunto sa pamamagitan ng hulog. Kanina pa natin papanood itong si De Guzman na talagang nagpapakita siya ng matalinong pagpapasya kung saan niya o ano ang gagawin niya sa bola.
Lopez. Napalakas, kaya naman mapapatawag ng timeout itong Mapandan. Kung naaalala po natin ay ganito yung eksena sa set 1 kung saan napatawag din ng timeout ang Mapandan. Balik tayo sa aksyon. Ayan, nakikita na natin ang mga manlalaro ng ibang bayan na pumapasok din dito sa ating venue. Sila rin ang magpapakita ng kanilang galing dito sa bayan ng Calasiao. Nandito na ang Urbistondo at andito na rin ang San Jacinto. Subalit dito muna tayo sa laro ng Mapandan Mangaldan. Magandang pasa sa gitna. Ngunit naabangan yon ng Mapandan. Basa ng mga blockers ng Mapandan. Yung attacking iyon mula kay Agbanlog. Pagkakataon sa gitna, nandoon si Libero. Malanum, masyadong malakas. Kinulang sa clip, kaya naman Mangaldan naman ang tatawag ng timeout. Balik tayo. Merong 3-0 run ang Mapandan dito. At magsaserve pa rin si jersey number 3. May pasa. Kombinasyon! At napakaganda at napakalinis ng attacking iyon mula kay jersey number 9. Down the line. Diretso sa linya. Siya naman ang magsaserve. Mosada. Susubukang makascore sa pitik. Subalit, masyadong malakas. Magsaserve pa rin si Malanum. Naiangat. Sa opposite, Di Guzman. Nako, ang attacking iyon ay lumabas at ayon sa ating referee ay walang nakahawak sa attacking yon mula sa Mangaldan, kaya outside ang ating itatawag. Mosada. Pagkakataon. Puntos para sa Mapandan at naku, mukhang may iniinda itong si Agbanlog ng Mangaldan. Ayos lang daw siya. 5 puntos. De Guzman magsaserve. May pasa. Vergara. At hindi nga maganda ang landing ni Vergara roon, subalit
nakagawa pa rin siya ng paraan para makapuntos. Ngayon ay lalabas si Di Guzman at papasok si Nate sa side ng Mapandan. Doble ang score ng Mangaldan sa score ng Mapandan. 12-6. Malanum, magandang serve. Lopez sa gitna. Nagbalikan. Mosada sa open. Bantay sarado. Handa ang blockers ng Mangaldan sa attacking iyon ni Mosada. Kaya naman ay magsaserve muli si Malanum. Magandang serve. Oh, grabe. Naiangat ng libero at ibabalik niya ngayon ito bilang chance ball. Lopez. Hulog. Huli. Vergara ang gagawa naman ng puntos. At merong nasabit na manlalaro mula sa side ng Mapandan. Kaya naman, gagamitin na ng Mapandan ang ikalawa at huli niyang timeout. Kaya naman wala nang timeout ang Mapandan. Kaya nasa kamay na ng mga manlalaro nito kung paano babawiin itong 8 puntos na kalamangan. Malanum. Muntik na. Ang bolang iyon ay lumabas. Doble pa rin ang score ng Mangaldan at si Lopez ang magsaserve. Naipasa. Inangat sa open. Nakuha ng Mapandan. Chance ball para sa Mangaldan. Laalen. At iyon nga. Muling nailabas ang run and gun na attacking iyon na inaabangan ng mga fans ng Mangaldan. At sa puntong ito ay papasok nga si Prinsipe para mag-serve para kay Agbanlog. Sa unang pagkakataon, magsa-serve si Prinsipe. May pahintulot. Magandang serve. May pasa sa gitna. Pagkakataon ng Mangaldan. Malanum. Oh, mahirap ang dig na iyon. Binato sa likod. At hindi palalampasin ng refereeing ito, ating second ref, ang penetration ni Vergara. Puntos para sa Mapandan. Mosada naman ang magsaserve. Open. Down the line. Ang ipambabato ni Vergara. At si Vergara naman ang magsaserve. Maganda. Ibibigay sa open. Nagamit ang blocker para mapalabas ang bola. Labing-anim at siyam.
Si Alfante naman ang magsaserve. At mamimigay ng puntos para sa Mangaldan. Si De Vera naman ang magsaserve. At mamimigay naman ng puntos. Nagpapalitan lamang ng errors itong dalawang kupunan. Nasa likod si Samson para mag-serve. Magandang serve. May pasa. Sa open. At muli nga may nasabit dito nga sa side ng Mapandan. Pero kitang-kita natin dito sa ating kinauupuan. Nasa ibabaw talaga ng bola itong si Malanum. Kaya kahit walang nasabit sa side ng Mapandan ay siguradong puntos iyon. Jimenez. Alfante. Hindi. Quizon. Mula sa gitna. Ngayon, siya naman ang magsaserve. Naipasa. Malanum sa kanyang paboritong area. Subalit tumama ito sa ating antena. Quizon. Kinuha ni Marzan. Pinabawi. Na iangat. Mosada magbibigay ng chance ball. Ano ang gagawin? Sa open. Blocked. Isa pang pagkakataon. At nakuha nga sa ikalawang subok. Yan ay galing sa mas batang Malanum. Jersey number 9. Magandang serve. At hindi nila ma-handle yon. Nakarating na nga sa 20 na puntos ang Mangaldan. Maganda ang serve. Sa gitna. Nandoon si Agbanlog. Para bantayan ang gitna. Malanum mag-serve. Mosada. Na huli. Subalit napakahirap na para kay Albert Malanum na isalba pa ang bolang iyon. De Guzman magsaserve. May pasa. Sa gitna. Agbanlog. Nahuli. Nabasa. Marsan. Sinuntok ang bola. Mosada. Subalit na ipapakita ni Mosada dito ang rason kung bakit sila nanalo laban sa mga malalakas na grupo. At ngayon ay kukuha nga ng service ace ang Mapandan kaya mapapa-timeout ang Team Mangaldan. Lamang pa rin ang 6.
De Guzman, magsiserve. Marzan, na-block. Sa Albert naman, na-block. Unti-unti na nga nababawasan itong malaking kalamangan ng Mangaldan. 5 na lamang ang natitira. De Guzman, muling magsaserve. Nag-aagawan ng bola ang mga manlalaro ng Mangaldan. Kaya naman pagkakataon para sa Mapandan. At hindi na nila palalampasin pa ito. Kaya naman ay pinayuhan ng kanilang coach na sila'y mag-usap-usap dahil nagkakagulo ang kanilang floor defense. Saan tayo pupunta? Kay Vergara. At talaga nga namang hindi na mapigilan ang Mapandan sa puntong ito. 3 na lamang ang kalamangan. Ngayon ay tatawagan naman ng second ref ang Mangaldan ng rotational error. Kaya at hindi ito nagustuhan ng Mangaldan kaya humihingi sila ng paliwanag mula sa ating mga ref. Subalit ito ay isang good call at mananatili ang puntos sa Mangaldan, sa Mapandan. Kaya naman 2 na lamang ang kalamangan. Hindi pa rin tumitigil dito ang kapitan ng Mangaldan. Subalit siya ay pinabalik na dahil mananatili ang call na iyon. 2 na lamang. De Guzman naiangat. Vergara pumalo ng malakas ngunit sumobra. Napapasigaw ang mga supporters ng Mapandan dito sa ating venue. At kinuha nga iyon ni at gapang, kung gapang ang pinag-uusapan, nakarating nga ang Mapandan sa parehong puntos. 21-21. Pagkakataon para umabante. Nahuli. Libero ibibigay kay Vergara. Na-block. Isa pa. At sa pangalawang pagkakataon ay nakuha rin. Ang tagal na napako nitong Mangaldan sa 21. Kaya ito ay isang malaking side out para sa kanila. Muli silang lalamang. Ngunit ng 1 puntos lamang. At nagbabalik si Pascua. May pasa. Ano ang gagawin? Buhay ang bola. Vergara. Tinapik. Sa gitna. Nahuli. Vergara ulit. De Guzman. Naisalba ang bola. At niyako. Lumabas nga ang bolang iyon galing kay Mosada. At grabe ang
Grabe yung effort mula sa depensa ng Mangaldan, especially itong nagsaserve natin. Mula sa kanya yung magagandang atake ngayon. At ngayon nga, ito'y catch and throw ang itatawag sa Mapandan. Kaya naman, nakarating na ang Mangaldan sa set point. Pascua ulit. Magandang serve. Alfante ibibigay kay Lopez. At yon ay lumabas. Kaya naman, aabante tayo sa ikatlong set. At narito na nga po tayo sa ikatlo at napakahalagang set. Nakuha nga ng Mangaldan ang set number 2, kaya naman ay napuwersa ang set na ito. Sino kaya ang kukuha ng panalo ngayong araw? Ang Mapandan ba? O ang kapitbahay nitong Mangaldan? Unang serve. At unang puntos para sa Mangaldan. Galing sa nakababatang Malanom.
De Vera, nag-serve. Run and gun. Nahuli. Tsansa para sa Mapandan. 1-2, nahuli. Malanum. Naisalba pa. Naibalik pa. Tsansa. Kombinasyon at ganon ang kanina pang sinusubukan ng Mangaldan na magawa. At sa ngayon ay nagawa nga nila. De Vera, tuloy pa rin sa pagsaserve. May pasa. Kombinasyon. Bantay sarado. At ang block na iyon ay galing kay Jimenez. Nababasa nga ng Mangaldan itong atake ng Mapandan. Kaya naman ay tuloy pa rin sa pagsaserve itong si De Vera. Saan pupunta? Hindi magandang pasa. Naiangat. Malanum mag-a-adjust. At ang power tip na iyon, ang pagmumulan ng ika-4 nilang puntos. De Vera. Magandang serve. Sa gitna. Nahuli ng libero. Malanum. Na block. Sa unang pagkakataon ay magsaserve naman ang Mapandan. Alfante. Mula sa opposite. Nandoon si Alfante para idig ang malakas na attacking yon ni Albert Malanum. Subalit mahirap i-handle ang ganong kalakas na bola. Jimenez magsaserve. Problemado sa first ball. Tsansa. Buhay pa rin. Sa kapatid naman. At ang kapatid naman ang gagawa ng puntos. Pinahihirapan ng magkapatid na Malanum itong kupunan ng Mapandan sa early part nitong ating third set. Mosada. At ganun lamang kasimple na tinapos ni Mosada ang parada nitong Mangaldan. 4 na puntos ang gagapangin. Samson. Magandang serve. Malanum. Ay, Agbanlog. Nandun ang libero. Malanum. Tama. Naibagsak sa linya. Subalit in-overrule ng ating unang referee ang call na iyon dahil ayon sa kanya ito ay outside. Samson ang magsaserve. Yung katawan ni Malanum sa ere. Alam mong aatake siya ng napakalakas mula sa right pin. Malanum. Problemado sa unang bola. Mosada, naiangat ang bola. Chance ball para sa Mapandan. Saan pupunta? Kay Di Guzman. Naginamit ang kamay ni Vergara upang makapuntos. Grabe ang presence of mind nitong si De Guzman sa kanyang paglalaro.
Ngayon, sa dalang na pagkakataon ay magkaka-error ang ace player ng Mapandan na si Mozada. Malanum magsaserve. Subalit tatawagin ng unang referee ang kapitan ng Mangaldan upang bigyan ng mga bilin. Fist bomb. Na. May pahintulot. Magandang serve. Regalo para kay Vergara. Unti-unting lumalayo dito ang Mangaldan. 4-9. Magandang serve. Kanino ibibigay? Kay Di Guzman. Bantay sarado. Ang bantay sarado ang pin na iyon. Kitang-kita natin na nakahabol na habol talaga itong si Agbanlog para maikonekta. Makakonekta kay Vergara. Sa open naman tayo. Ngayon ay makakapasok ang Mapandan. Nasa likod ngayon si Di Guzman para mag-serve. Magandang pasa. Run and gun. Wala pa ring mahanap na paraan ang Mapandan para mapigilan ang run and gun na iyon ni Agbanlog. Siya naman ang nag-serve. Hindi iyon inasahan ng Mangaldan. Kitang-kita natin dito na napakalapit na rin sa net ng first ball na iyon. Kaya ginawa na lang ng paraan ni Alfante. Lopez nagsaserve. May pasa. Vergara. Nasabit. Nasabit sa net. Lopez. Na-receive. Jimenez nabasa ng Mapandan. Kaya naman ay tatawag ng timeout itong Mangaldan. Balik tayo sa aksyon. Lopez. Maganda ang pasa. Sa open. Nandun si Mozada. Chance ball para sa Mangaldan. Diretso sa setter. 1-2, nahuli. 1-2-3. Maganda ang connection doon ng setter at ng middle ng Mapandan. Kaya naman ang kalamangan na lamang ay 2 puntos. Lopez. Problema ang pasa. Ang reception. Pagkakataon para sa Mapandan. Ngayon ay nasa Mangaldan. Mula sa pipe. Nandoon si Mozada. Open.
Wow, ang ganda ng rallying ito. Napakaganda ng rallying ito. Sino kaya ang tatapos? At si De Vera nga na setter ng Mangaldan ang siya namang umatake para makapuntos. Nandoon na ang Mapandal para iangat pa ang bola, subalit hindi na nila nagawang maibalik pa ito sa ikatlong touch. Subalit, i-comment pa rin natin ang Mapandan. At ngayon naman, kukuha ng service ace itong si Marzan para sa ika-13 puntos ng Mangaldan. Mula sa open at bantay sarado nga ang open. Kaya naman tatawag ng timeout itong Mapandan para pag-usapan ang kanilang depensa. Balik tayo sa aksyon. 14-9. Nasa service deck pa rin si Marzan. Magandang serve. Sobra. Pagkakataon. At ang pagkakataong iyon ay nauwi sa wala. Outside. Quizon. May pasa. Middle na huli. Na-deflect. Mosada. Nandito pa rin ako. Nandito na ako, ang sabi ni Mosada. 3 ang kalamangan. Magsaserve muli. Quizon. Magandang pasa. At ang bolang ito ay naiangat. Pagkakataon ng Mangaldan. Hinulog. At sa hulog, pupuntos itong si Malanom. Matalinong pasya ang pinakita niya ron dahil nalito ang mga manlalaro ng Mapandan dahil inaasahan nilang papaluin niya iyon ng malakas. Subalit, hinulog niya ito. De Vera ang mamimigay naman ng libreng puntos para sa Mapandan. Si Alfante naman ang magsaserve. May pasa. Sa gitna! Hindi handa ang Mapandan para sa atake mula sa gitna. Disisays 12. Magandang pasa. Kanino? Sa opposite. Nandoon si Marzan. Agbanlog. Good ball. Blocked. Sa open naman. Binato sa likod. Naiangat. Ibabalik. Chance ball para sa Mapandan. Anong gagawin? Sa gitna. May tao. May bantay. Sa open naman. Buhay pa rin ito. Chance para sa Mapandan. Mosada. Mula sa kung saan man. At nakakuha siya ng check mula sa bolang lumabas na iyon.
Samson. Magsa-serve. Maganda ang serve. Maganda ang pasa. Bantay sarado. Si Malanum sa attacking iyon. Lamang pa rin ng dalawa ang Mangaldan. At si Samson pa rin ang nagsiserve. Maganda ang serve. Grabe. At si Agbanlog, siya naman ang pupuntos. Mapapansin dito sa ating laro na hindi masyadong ina-activate si Agbanlog, kaya punong-puno siya ng sorpresa. Katulad na lamang nun. At aatake si Agbanlog. 1, 2. Nandun na siya. Di niya na palalampasin ang pagkakataon. Muling magbabalik sa 4 na puntos ang kalamangan ng Mangaldan. Alan Malanum ang magsaserve. Magandang serve. At si Lopez ang sagot sa gitna. Magandang serve. At patuloy nga na gumagawa ng damage ang middle ng Mangaldan na si Agbanlog. At muling magbabalik itong si Pascua upang palitan itong si Albert Malanum. 19-15 ang ating score. Magandang serve. Lopez! Sa pagkakataong ito ay magko-commit ng error. Pascua, magsaserve. At makakakuhang muli ng ace. Nagtinginan ng dalawang manlalaro kung saan nasa gitna nila yung babagsak na bola. Kaya naman ay ginamit na ng Mapandan ang nalalabi nilang timeout sa set na ito. At muli nga magsaserve ang kung tawagin natin sa volleyball ay magic bunot. Subalit hindi papayag si Lopez na patuloy na gumagawa ng danyos itong Mangaldan. De Guzman naman ang magsaserve. At Vergara mula sa open. (22-16). Agbanlog magsaserve. May pasa. Nanggigil itong si Quezon sa huling hampas niya na iyon. Kaya
23-16 ang ating score. 7 puntos ang gagapangin ng Mapandan ngayon. Agbanlog pa rin. At magbibigay ng espasyo para sa Mapandan. Para sila makahinga. 17-23. At si Lopez ay nasa likod na nga para mag-serve. Maganda ang pasa. Kombinasyon. Nandun si Musada. At ang bolang iyon ay lumabas. Kaya naman ang Mangaldan ay nasa match point na. At nasa kamay ito ni Vergara. Problemado ang unang bola, kaya naman babalik ito bilang chance ball. Pagkakataon para tapusin. At tinapos nga nitong si Jimenez ang larong ito. Panalo ang Team Mangaldan. Wearing jersey number 9, Alan Malanong. Malanong talaga. Malanong. Yung kami yan na may With 1 aces, 14 attacks. Team captains, Mangaldan and Mapandan. Team captains. Captain po ng Mangaldan. Team captain ng Mapandan po. pandan. Team captain po ng Mapandan. Mapandan daw po.
Hello. Masantos-Siago, Pangasinan, especially here sa ating central part ng ating lalawigan. At natapos na nga rin ang first game na sa ating men's division. It's between Bayan ng Mangaldan and Bayan ng Mapandan, ang magkapit-bahay na bayan. And also, we have here ang ating player of the game. Alan, congratulations. It was an intense game. You had 3 sets. Unang nanalo sa first set ang Bayan ng Mapandan, and also sa second set kayo ang nanalo. During third set, ano yung pinanatili nyo or minentain yung strategy para mapanalo nyo ang huling set? Sinasabi ko lang sa libero na pasahan niya ng maayos. At sabi ko naman sa setter, ibigay niya sa akin lahat pag nasa harap ako. Yun lang. Ayun, nakita naman natin na napaka-importante ng communication inside the court. And also, to you, Alan, congratulations, panigurado. May mga fans ka online and also here inside the court. May gusto ka bang batiin? Una-una po, shoutout kay Mayor Bona, tapos kay Vice Mayor Cabrera. At shoutout kay Mama at Papa at kay Ma'am Carmel at kay Ma'am Sheila. Lalo na kay Carlawan, shoutout sa'yo. Congratulations sa iyo at sa ating player of the game and also to their head coach. Coach, I have a question. Natalo nyo ang Bayan ng Mapandan, which is also ang team na nakatalo sa sa Dagupan City. How was the feeling, Coach? Ma'am, it's really a big game for us. Kahapon pa kami mga coaches, hindi namin alam kung paano adjustment ang gagawin namin kasi Mapandan is a powerhouse. Tinalo na Dagupan and then us, we're 1-4 kami sa standing. So sabi namin, ito lang, kung makuha natin ng composure natin, baka makuha namin momentum, magdire-diretso to. So tinrabaho ng mga coaches namin, of course, Coach Aya, Coach Lian, Coach Gian, Ma'am Sheila, lahat kami tinrabaho tong today's game. This is a very important game sa amin. So thank God nakuha namin po panalo. So yeah. Congratulations po sa mga Aldan and also, Coach, do you have any messages sa mga players mo? Sa mga players namin, of course, good job. Well done tayo ngayon. So yeah, congrats at may lumabas din ang paghihirap ng practice natin. So once again, congrats. And then of course, walang sawang thank you sa mga sumusuporta sa amin. Of course, our Mayor Bonafede Vera Paraino and then our Vice Mayor Johnny Cabrera. Of course, councilors. Lalo na si Councilors Tibig, Councilors Ervin, lahat ng councilors na sumusuporta. Si Sir Lester Lagrada, Mami Batso Comment, people of mga LGU, lahat-lahat. And then coaches, Mami Apeng and Mami Betty Hermano. Of course, Engineer Carlos, Mark Spirito, and then Frankie Cortez, Manuel Cruz. Lahat ng sumusuporta sa mga Aldan, ang naniniwala sa mga Aldan. Hopefully, tuloy-tuloy na po kami. Thank you po. Maraming supporters and fans ang Bayan ng Mangaldan. And also, congratulations po sa inyo, to the player of the game. Congratulations. Sana ma-maintain nyo ang inyong pagkapanalo. Up next, huwag kayong aalis dahil susunod na ang laban between sa Bayan ng San Jacinto at Bayan ng Lawak. This is Jelcy Rain Ravago, your courtside reporter, Pangasinan. Ang galing. Thank you po.